trail na nilakaran. Medyo mabigat ang laban. So ang lesson natin ngayon, more training. Yun ang kailangan natin gawin. So madalas parang hindi tayo mapag-iwanan ng mga kasabayan natin. So ito medyo malalaki pa sila, malalaki yung mga katawan nila, pero nakakaano yan, nakakasabay. So yan o. So nakabalik na kami sa ilang ikot ng aming paglalakad, taas pababa, pero magandang exercise. So ito yung kailangan ko sigurong laging gagawin ulit. Basta masaya, kasi mahirap pag wala kang training especially pag nasa Pilipinas ka na, wala kang training. Nako po, yung mga island hopping na yan, mahirapan ka. So yan, ito yung mga kasama natin, mga nurses yan. Nurses ang kasama natin. So yan, picture taking sila. So ito yung umpisa namin kanina, doon kami nagpark, umikot lang. So happy naman. Okay, so yan yung kabuuan natin na trail. Download ko na lang pagka okay na yung siguro mamayang hapon. So anyway, yan, kailangan talaga ng maraming training. Hindi pwedeng baka tumirik ang mata natin pag hindi tayo nakapag train. So yan lang, diba? So picture sila dyan. Yung ganda ng sikat ng araw, hindi. Woohoo! Akit ulit sila. Yan sila, mga picturean sila. Yan mga nurses yan. Okay, mga nurses. At video muna tayo.